Good afternoon guys, so agra-rides tayo gamit ang Yamaha B50. Ayan, tara. On. Chok. Cut yung video natin kasi naglag yung cellphone ko. Dito tayo. Nakangin dito. Tingin ko nga pwede mag windmill dito eh. Maganda po. Parang maganda maglagay ng bahay. Kasi naglalagay ka ng windmill. Ayan yung bayan. So, uwi na tayo. Mali pala yung pag-video ko.
yan. Hanggang dito na lang tayo guys. Subscribe for more videos. Thanks for watching.